So ayan, good morning, good morning, good morning, good morning na naman sa inyong lahat. So welcome na naman sa aking YouTube channel, ang Papa Ernst Channel. So maraming salamat again sa pag-subscribe at patuloy na pag-suporta sa ating munting tahanan. So for today's vlog, ngayon ay ating i-explain kung ano yung naging next step natin sa ating pag-apply. So kamakailan nag-post ng POEA na tayo po ay pwede na pong mag-medical. Ayan na. So ito guys, nagbigay sila ng link na kung saan nandoon ang listahan ng mga accredited clinics na pwedeng yung puntahan, laboratories, diagnostic laboratories, medical clinic, o ano po bang katawagan natin sa kanila. So nakapili tayo doon. Ang napili natin ay si Landers. Ayan. Na nandoon sa may Pedro Hill. So i-ano ko yung picture ng kanilang address. So malaking salamat natin dahil very accommodating and nabukin tayo doon at tayo ay entertain. So nakapagbayad lang tayo doon sa murang halaga sa halagang 2,800 pesos. Okay? So complete package na yun kung ano yung hinihingi ng FIBA or Israel o doon sa form na rinirequire o binigay ng POEA. So lahat na isagawa ang mga medical na aspeto. So ayan. So kwento ko lang. So the first thing that I did was some press information ka muna. And then ayan, hiningan ka nung passport, Xerox. Ayan. Tapos binigyan ako ng return ng kanilang form ng C-Landers. Tapos sabi sa akin ni ma'am, pildapan mo yan. And then, come back ka sa akin. So, after ko mapildapan, yun nga, nag-come back ako sa kanya. And then, sabi, oh yan, okay sir, maglagay ka dito ng picture ng 2x2. Itikip mo, yan. Yan na. Tapos, sabi niya, okay. Okay na to lahat. Punta ka na sa step number 2 sa capturing. Doon sa capturing, pipicturan ka para maging profile mo yon dyan sa C-Landers. Okay? Tsaka yun din ang ilalagay sa medical certificates mo. Okay? Tapos yun, pinacheck sa'yo kung ano yung tamang spelling ng pangalan mo, edad, tirahan, at kung ano-ano pang detalye. Okay? So after number 2, punta tayo sa number 3, which is pagbabayad sa cashier. So nagbayad tayo sa cashier ng 2,800. So sabi ng cashier, after mo mabayad dito, pwede ka na magsimula sir sa ating mga susunod na mga steps by step na pag-medical. So par dito sa ano naman sa kanila, kung saan lang yung may bakante, pwede ka doon. So kung medyo mahabang pila, siyempre doon ka sa medyo hindi. Katulad ko, pagpunta ko doon sa psycho test, mahaba pa yung pila, marami pang tao sa loob, pero may social distancing, 1 meter apart. Okay? So sabi sa akin, sir, sir, punta ka lang muna sa x-ray. So punta ako sa x-ray dahil walang tao doon, nag-x-ray ako. So pinagubad tayo, so burst out, tapos stomach in, ganun lang. And then pinicturan na or nagkaroon na ng x-ray. So after x-ray, yun na, chinek na yung form ko, natapos na ako mag-x-ray. So punta na ngayon ako, labas ako, and then napunta ako kay Sir Herman doon sa ating tinatawag na Ishara or yung ating optical. So far okay naman din. 2020 ang vision natin, walang problema, nababasa natin ng lahat ng pinapabasa ni sir. Okay? So pagkatapos niyan, punta na naman ako sa blood extraction at urine analysis. So binigyan ako ng vial or tube para sa urine sample. So nilagyan natin yan, tapos nilagyan natin doon sa lagayan. Okay? So after that, nagkaroon na ng blood extraction. Okay? Tapos dun sa blood extraction, siyempre kukuhanan ka ng dugo, and then nilagay nila yun sa vial, makapangalan sa iyo. Okay? So after that, may ano pa pala, pinainom na pampapurga, kailangan mo yun. And as a requirement, siyempre ininom natin, libre na yung tubig. So, pero binayaran natin yun ng 50 pesos. Okay? So far, so good naman. Kasi kailangan naman talaga.
So after that, punta na tayo doon, balik tayo sa kung saan, doon sa psycho test. So pagdating ko doon, sakto may lumabas na isa, then I had my examination sa psycho test. Okay, so may mga sinagutan lamang doon, and may drawing din, hindi nawawala ang pagdodrawing. So naranasan ko na yan dati, so hindi na bago sa akin sa exam abroad. Okay, ang drawing tayo doon. Okay, and then after that, matapos ko po, labas na ako, then punta na tayo sa ECG. Sa ECG, medyo marami ang tao, so kumbaga anong bida, so may social distancing pa rin. So we decided na magpunta muna sa physical examination. Okay, kasi medyo hindi mahabang pila doon. So after that, ayun, nagkaroon ng medical physical examination. In-examine lang yung katawan natin, and then tinignan kung sa ating private part kung meron kang loss-loss o wala sa lalaki, ganun. So ang ma-explain ko lang yung sa lalaki. And then sa ating botox, tinignan kung may alwaranas o wala, may operasyon o wala, or ano-ano man. Okay? Lahat chinip yun. Then after that, na nag-learn ka, okay na, walang problema. So pinarmahan na ng ano na okay na dito sa physical exam. Then after that, pagbalik natin doon sa ECG, medyo mahaba pa rin ang pila. Kaya, ang nangyari, at sakto, lunch break na rin. So, hindi na tayo muna nagpatuloy, pansamantalang tumigil. Okay? Then, tayo ay nag-lunch na rin. Bumaba muna tayo sa baba, marami namang kainan doon. So, safe naman kasi marami namang kumakain dito at malinis naman. Tinignan naman natin. Okay? So, after that, balik tayo. So, after an hour. So, pagbalik natin yun, nag-antay tayo. Ayan. So, nantay tayo hanggang sa natawag na tayo for about 2:40. Ayan. Nakapasok na tayo sa ECG. Ayan. Yung ECG, para sa heart natin yan. Para may nilagay na aparato dito sa ating dibdib, sa paa, tapos dito sa kamay ata yan. Hindi ko na napansin kasi nakahinga ako. Okay, tapos yun na. After that, yun na yung binabasa na yung results. Ayan, ayan, gumagalaw na yung machine ng ating doktor. So after the ECG, lumabas na tayo. Punta naman tayo sa last step na kung saan ang ating hearing. Okay? O yung audio. Sa audio, may parang headphone lang na sinuot. And then, may pinaparinig ng mga sounds. Alternate, left and right, tunog-tunog. Tapos, pag ano, tatango ka kung naririnig mo siya. Okay? So far, naririnig naman natin. Ibig sabihin, okay yung ating audio. Or ang ating hearing. Okay? Sense of hearing. So, ayan. So, dyan nagtapos ang ating medical. So after that, nagkaroon ng briefing ating butihing admin, si Sir Herman Pinaso, at sinabi sa atin na ang soft copy ay sila na ang magsisend. So malaking bagay po yun. And then pati yung hard copy. Okay? So maraming salamat sa diagnostic medical clinic na ito, dahil very responsible enough sila and very accommodating and good service. Thumbs up tayo dyan. So, maraming pasalamat natin po. Okay? So, halos 50% ata dito sa Sealanders nangyaring. Or 70. Kasi napakarami namin simula pa nung nagsimula nung 7, April 7. May 7. Okay? Ako May 8 ako eh. Okay? Tapos, tuloy-tuloy na yun. So, ang deadline natin is May 14. So, before May 14, kailangan may medical results na. Okay. So, kaya ang susunod natin i-vlog naman yung results ng ating medical. Hopefully, magkaroon tayo ng kopya para maipakita ko sa inyo. Okay? At na may share ko rin. So, ayan. So, thank you guys again. And happy ako to inform you again para sa panibagong vlog na ito, na very informative tungkol sa pag-apply natin sa SRAM. Okay? So hopefully, maging okay yung nilika natin, at para magtuloy-tuloy,
para maituloy ko rin ang pag-share ko sa inyo kung ano pa yung mangyayari sa atin dito sa pag-apply under sa government-to-government na program ng POAA para sa home-based caregiver for Israel. Okay? So, thank you again and saludo ako sa inyong lahat. God bless you. Thank you. Bye-bye.